how to schedule posts in Creator Studio. So, madali lang siya. Kapag mag-schedule kayo sa Facebook, click nyo lang yung Facebook icon sa Creator Studio. Then, click mo tong Create Post. Create Post English yan. Pwede dito gumawa ng post kasi Tagalog siya. So, yan. Gumawa ng post. Dito, ito, create ka ng post mo. Kung ano yung text. Attach ka or kung video siya, ito. Then, sa dito, may nakita ka public, boost post, share now. Drop down ng share now. Click mo yan. Then, choose mo yung schedule. Then, ito, pili ka na kung anong date, anong time mo siya i-schedule. Yung post mo. Then, click schedule. Then, after that, mapupunta na scheduled post mo sa content library under sa scheduled post. So, scheduled post nga. So, magkapakita siya dito. Sa Instagram naman, the same din. Pwede kang mag-schedule ng Instagram feed saka IGTV. So, kapag click mo yan, same lang din yung lalabas. Ito, yung caption mo sa Instagram. Then, add content. So, dito, kapag may magandang feature yung Creator Studio na pwede mo i-post yung isang post mo both Facebook and Instagram at the same time, or pwede mo ring i-schedule yung isang post both Instagram and Facebook at the same time, or pwede ring magkaibang schedule sila pero sabay mo silang i-configure. For example, ito, mag-attach tayo ng post. For example, itong post na talagay natin. So, ito, for example, this is caption. This is your caption for Instagram. Yan. Kapag nakakonect yung Instagram account mo sa Facebook page mo, pwede mo i-click to, i-post sa Facebook or post in Facebook sa English. So, kapag click mo to, may option ka para i-publish or schedule to. Pero itong option na to for Facebook. So, mas efficient siya, di ba? Kaysa pupunta ka ba sa Facebook, then pupunta ka sa Instagram para lang i-post yung the same post naman. So, pwede mo siyang schedule. Kunwari ito, August 29 at 5:16. Then, ito namang sa Instagram, gusto mo siyang i-post. Kapag naman i-schedule mo itong Instagram post, dito naman siya. So, i-schedule mo dito. I-schedule, then, for example, ito naman gusto mo 6 o'clock, ganun. So, ikaw bahala. So, after mo may schedule yung Facebook post, saka yung Instagram mo, take note, same yung picture na lalabas, saka same din yung caption na lalabas kapag simultaneous ka na nag-schedule ng Facebook saka Instagram dito. So, mapansin nyo, sa Instagram Creator Studio ka pwedeng mag-post simultaneously. Bakit? Kasi, di ba, iba yung format ng Instagram. Kailangan square siya or vertical. Unlike sa Facebook na pwede yung 1080 yung width. So, kapag sa Instagram, mas sure na i-post mo sa Facebook, saka Instagram is parehas is square post siya. Square post to. Ito kasi yung pwede sa Instagram. That's why, sa Instagram lang may option na pwede mong i-simultaneous na i-post yung isang post, both Facebook saka Instagram. So, ganun siya. So, kung sa Instagram mo lang naman siya ipopost, uncheck mo to para hindi siya ma-post sa Facebook. Pero yun yung isang kagandahan din sa Creator Studio, napaka-efficient kasi hindi mo na kailangang mag-schedule sa different platform kung iisa lang din naman, isang caption, isang post yung gusto mong i-post. So, ayun. Sana naintindihan nyo. And that's it for this video. Ganun mag-schedule sa Creator Studio. Bye-bye!